ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! 27 days to go bago magpasko. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko. Maligayang Pasko, mga kababayan! 27 dias bago magpasko. Good morning po sa kabos po ng Matabantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon niya itong unyang pong aldaw. Medyo halipot lang iribanan tango niyan, mga tugang. Huwebes po ngunyan, every Thursday pag alas 11 papasok po ang DNR para po sa kapalibutan tatamanon ta program. Hanggang alas 12 po yan, 11 to 12. Kaya nga Aramon niya to hanggang alas 11 lang po kita. So we would like to say good morning and happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Regional Director kang Philippine Information Agency. Dati nating kasama sa PBN Broadcasting Network, si Director Sir Dudes Marianito. Happy birthday, Sir Dudes. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siring man sa iba pang nag-birthday sa kanyan, happy birthday. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Sa mga leaders po niya to, Bon sa barangay captain sa kubo sa gobernador, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. Sa mga kababayan po niya to na nagchichenda sa mga merkado, good morning. Sa mga nasa tinampo, o ingat-ingat po tabi sa diskwido, tanganing makaabot kitang Pasko. An tinampo day man po maubos yan, luhay sana mag-obserbar kan tamang speed limit para po sa satuya pong mga bihikulo. Maximum speed limit mga tugang sa Pilipinas is 80 kilometers per hour sa mga buwelong mga tinampo. Pag medyo mga matrapik-trapik, hanggang mga 20 km per hora na sana yan. Tangani po na makalikay kita kung may biglang bumalyo. At least makapreno kita na itaabuton. Abuton taman daing masyadong diskwido yan. Ako ba sa lingkod, Mardela daing iba. Sanit sa naverotian. Yaon si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Para mahiling po kita sa DCGB News Online Facebook page. Sa YouTube channel asin po sa DCGB Live app. Madangog. Siring man siyempre sa technical side yan po dyan si Ronald Baldo. Sa newsroom, kasabay nato dyan sina Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustaza at saka si Mary Joy Jaresco sa luwas po ang Mega Force Patrol. Good morning sa mga kababayan natin. Pwede pang umabol sa mga naghahanap po ng mga kakaiba na mga creative products, mga tugang gusto yan pong mga kababayan from all over the region. O yan, padagos pa po mga tugang hanggang ngunyan na aldaw. So ano yan? So, anong apod gani?
Haraya. Haraya Regional Trade Fair. Ayun. And then tomorrow, Pitsa 29, mga tugang, mapuon man ang Tiendas Catanduanes. Ayan. Tulungan natin to ang mga kababayan natin sa Catanduanes. Ade. Aram taon sa nabang rin na padok ang bagyo. Mga tugang ang Catanduanes. Walang nakaligtas. Kabuhayan, mga harong, tinampo, kuryente, as in iba pang aspirations mga tugang kan mga kababayan ta, most especially ang abakan na radas. So, may mga entrepreneurs pa kita dyan na sabi nga ni nagsikap para mabuhay. These are not the typical businessmen mga tugang na pag typical businessmen, ang sendang talagang obeto is magaganan siya. Yan, di ba? They offer or sell goods and services for profit. Yan. Pero ini na mga entrepreneurs these are the source of their livelihood. Parang livelihood ito, no? If you compare business between livelihood, ang livelihood mga tugang, yan sa pagsasabi na diyan nagkukuha ang sarong persona o sarong individual kan sa iyang kinakaipuhan para mabuhay. Harog kang pagkaon, kan harong, o masisirungan asin po mga bado. Kung an saro mga tugang nagtatrabaho para sa indang livelihood, na sa indang ikabubuhay, they are often mga tugang operating on a much smaller scale. So saradit sa na yan ng mga negosyante ta, nakafocus sa survival rather than ganansya, rather than profit. So, kumbaga parang personal yan sa inda. Day to day, mga tugang na paghanap na ang kamahutan is masusustiniran ang lambang saro, kasi ng sedang pamilya, kaysa mga tugang mag-amas o makakuaning dakul na kayamanan. Yan. Di ba? Kaya, sa mga kababayan sa Catanduanes, may mga entrepreneurs po dyan. Medium, small, micro, small, and medium enterprises. Pupunta sila dito sa atin po para ipresentaran sa inyo po ng mga coconut-based products. Pagkatapos, siyempre, yung kanilang mga piga po niya itong mga produkto dyan po sa Catanduanes. Isusokis po ninda yan hanggang sa Pitsa 1. So, tabangan ta po sinda. Tago kita ng diit na kwarta para ibakal kasi ng produkto. At huwag na tayong tumawad. Huwag na natin silang tawaran. Yeah, because sa totoo lang, they sell mga tugang at a cheaper price but quality products. So yan ang kanilang as entrepreneurs. Yan po silang marka. Kaya kapag may mga arugan na trade fair, huwag na natin pong tawaran, bilhin na natin bilang tulong natin yan sa kanila, and to inspire them na mas lalo pang magsikap para mas dakol po matabangan nila. Diba? Alright, o bueno, mga dugang ta ng mga istorya. Ali po dyan sa luwa, sa pagi po kan sa tuyang mga pagriba sa Mega Force Patrol. This time, nasa linya, si Pading Jomar Bien, ali po dyan sa Premier Distrito Canalbay, naki-birthday kay Borny Jones Kasudma. Pading Jomar, marinapon, ay marinaw toples kawin. Salamat pa di. Actually, kaya ba ko pa si Borny Diyos kunya. Kaya pa kami nagtitipuasan magpong kasubangging birthday niya. Pigagdago ka, iba ka na kay Pading Jomar. Ang araw mo mong bagasan ang sitwasyon ta. Dahil na ganda ako makahali, boss. But anyway, belated happy birthday, Kiraray. Yan. Gusto mong personal na i-greet na madali. Ito sa yung phone. Sir John. Sir John. Mano. Ay, happy birthday, mano, ha. Pasensya na, di tayo nakaabot araw mo man sa nabagang schedule ta. Basta for me ang bati ko sa imo, more life, prosperity, and happiness. Yan. Salamat. Okay. Paling Mar, salamat na maray, ha? Okay, salamaton. Yan. Alright.
Ayos. Okay, pare. Ah. So, birthday boy, Ayun nga ni. ang edad niya, P9. Aram mo na mimiss ko ang mga pihatag sa tuyag ang gaito na pulutan. So, Kasubanggi, so, matindimat. so kunyang baga, so at sarang radis. Yan, ay kasubanggi absent ito. Wala so asarang radis Yan ang kasubanggi. specialty yan, at sarang radis. Yes. So, anyway, kaya kami magkaibang niya ni Borny Jones kan WGB-FM. Na kairiba na naman kami sa karera o race kan SSS run against contribution evaders. Yan, And naka-walo na kaming negosyong dinuman digdi sa first district. Nasa pangsyam na kami. Actually nasa auto na kami naman. Mapasiring sa pangsyam. Yan, Na pigbisita. Ano Ang, yan? Ano yan pala? Yung primerong bisita yan o panduwa na? Yun na yun. So, pigserbihan kay Notisya na kay Puan, isettle mo na sa gabos na mga problema mo nindo sa SSS or else after 15 days maabot na kita sa legal. Yan, parumdom. Yan, pero not na yan ang mga biniresita. Okay. Ngunyan na so warning na ini. Yan. Ngunyan noon na kami sa pinaka-ultimong dumanan mi. Grocery gathering dumanan mong ini. Nasa Bakakay kami, sentro kan Bakakay tabi pa de. Okay. Mga dinurumang ka ining grupo kang SSS sa pahingenot ni Madam Susan Malubag, kay ba mi si Alwin Mapa and Attorney Velasco. Ang kadala ko kay pon may abogado para mas credibly ang pagpaliwanag. Yeah. Ang enot ming dinurman iyo an sarong bayad center o bako man actually ngaran bayad center pero sunod ko pabayad man iba man na ano ini iba man ang ngaran ka negosyo. May laundry shop na kaming dinuman, may mga hardware, may grocery, may mini-mart, gabos iyan pagirumdum na pigtawa na kay plaso na 15 days na dapat magpasyar sinda sa SSS tabako para isettle na duman sa mga problema ninda dahil ipag-registro sa empleyado, dahil nag-update kan bayad kan mga empleyado asin iba pa. Ang sa na-encuentro me itong susarong hardware sa Santo Domingo, Santo Domingo ata na yon. Tapig duman may is Bakakay and Santo Domingo na pag dumana, sabi ni Sir Alwin Mapa, iba na ang kagsadiri. Bako na so dating. Pero ang nakampang so kagsadiri ng bago. So remind ka itong susadati. Anong nangyari pala na bakal niya sa dating kagsadiri ito, siya na ang kagsadiri. Pero dahil niya pa na-register sa DTI, tapig halat na matapos naman sa nangayos taon, sa Enero na maristro. Di ang pangaran pa ito, so dati pa. So dati pa. Pero iba na kagsadiri. Igwa man na branch ni sa Legazpi. Kaya sabi ni Mr. Mapa, pero halo to naman makarestro sa DTS sa kay prosegue itong sa SSS. Digdi na sa bagong management. Pero sa dating management, igwa man ginara itong panimbagan. Yan, panimbagan. Baka kung may tinarangkas pang empleyado o inasumir na kang bago. Kung ano pa man yan, ang sabi baka ang patakar baka ng SSS, maski ba ng kagsadiri kayan, so dating kagsadiri, may obligasyon ito. Taday man nila pwede dulagan, so dating obligasyon nila. Correct. So, yan ang sistema. Apwera kang siyam na target ngunyan na aldaw, na unihan nasa pinaka-ultimo na kami, nasa sentro kami kan Bakakay. Igwa pang ibang biniresita na mga negosyo na, so pag nagdiyan naman sa nabagay ngayon sa lugar na yan. So mga kataraning na dahil pa man nakakomply, tigtawan ki form para mag-comply sinda. So baga initial na lakdang pa lang yan. Dahil pa man talaga sinda carry ba duman sa mga warning na yan na papaluwas ngon yan. Kaya bali dakul ngon yan ang nabisita na daw na ini
dahil siyam sa target, nakabisita pa kay mga apat pa kay ditong iba, dakulso na parungdom, na kay puha na napaliwanagan, palan, na may obligasyon sinda sa mga empleyado sa SSS. Aha. Yan pa diyan na mga informasyon, halidigdi sa First District Canal by Jomar Bian, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Yan po tabi, mga employers sabi, mag-comply. Kaya po na sa tuyang obligasyon para po sa mga empleyado ta, nganing day kita maging subject ang race. Run against employers na naglilikay mga tugang na sunod ka na obligasyon sa inda pong mga empleyado diyan po sa Social Security System. O paano? Mga tugang ko po, iskeda na muna. Saga na po nito karon ta kung iningapot na papamar. Pwede nga pakiapot sa LTO kung pwede nga ako mag-drive maski bako ako atag sa diri ka motor. Nangyari. Basta tinugutan ka, dahil mo inaabasang pwede yan. Wala namang batas na nagbabawal yan. Pero sa aga na lang po, it's pa natin tomorrow na lang. Sendo ka, boss. Thank you. I will be back mamaya. Alas 12 hanggang alas 12:30 para sa Barreta. Alas 12. In the meantime, after the news break, abangan po nindo ang programa kang DNR. Kapalibutan ta at amanon ta. Coming in a short while.